Me ka dyan. Okay, welcome to his life. Oh, welcome to Water World. Ito na yon yung pastulan ko. Naging pangisdaan na. Yung kambing kong lumalangoy sa kartehan ng kambing na sanay na sa tubig. Yeah! Hoy, dito ka, kain ka muna. Kain ka kahit kunti lang. Yung kapaningan mo sa mga damo doon na ano. Dito ka muna, huy. Shh, wag dyan. Dito ka dumaan. Kain ka kahit konti lang. Ito yung buntis ko na kambing. Ano to? 2 weeks old, pregnant. Yan, kain ka dyan. Kaya paning na paning ka sa mga damo dyan. Yan yung mga paborito niyang kainin. Sige. Magpakasawa ka dyan. Hindi ka man lang nagpanty. Saan ka? Huwag dyan. Dito ka, dito ka. Ayago, diha. Asla, sige, dyan ka na lang. Dito, dito, dito. Mas safe dito. Yan. Yan naman. Yan, herbal yan. Yan kinakain niya. Nakalimutan ko sa anong klaseng damo yan. Basta pag, yung panuhot, init-initin mo lang yan, tapos ilagay mo sa katawan yan, ihampol sa katawan yung mga taong madaling mapanuhutan, tsaka yung may mga lisa, yung mga bali-bali sa katawan, yung mga natapilok, yan, yung kaudlutan yan. So siguro tong kambing na to, mga anak to, mga either March, sana March dahil tag-init na. So para sa akin, pag tag-init mas malusog yung mga kambing kasi hindi nababasa. Tapos mas malakas silang kumain. Kasi napapakain ko sila ng feeds. Unless sa pag kasi, pag umulan, hindi sila masyadong uminom ng tubig. So hindi naman natin mapilit, diba? So hayaan na lang. So God bless sa iyo, me. Anak ka uli. Yung previous na anak niya, yon, inihaw yung isa, nabenta yung isa. Kaya ito, mabuntis na. Tapos yung yung asawa nito, yung nakabuntis sa kanya, ayun, birthday kasi ng auntie ko last December 21, 2020, kaya yon, naging kaldereta na rin. Kaya free again, you're a single mom. Shout out sa mga single mom dyan na pinipilit binuhay yung mga anak nila na mag-isa. Sila yung mommy daddy, sila yung daddy mommy. Oh, di ba? Sila yung matatawag, sila yung mga superwoman, Wonder Woman sa kamunduhan. Kaya mabuhay po kayo mga single mom dyan na pinipilit tinaguyod yung pamilya, yung bahay, yung mga anak, lalo na ngayon sa mga single mom na may module at may trabaho pa. Kaya shout out sa iyo, sa inyo, mega love shout out po sa inyo na ang mundo. Sa mga single mom dyan na patagilid din ang pamumuhay, dadating din yan ang ano man tawag din, yung maluwang-luwang din tayo. Hindi naman pwedeng puro na lang kagipitan. Tiis-tiis tayo ngayon, bukas o sa makalawa, hinga-hinga naman tayo. Hindi naman palaging gipit, di ba? Kaya sa mga nagigipit, pasalamat na rin kayo dahil lilipas din yan. Sa ngayong sobra-sobra naman yung kabuhayan, yung sobra-sobra sa blessings, share naman, di ba? Share sa kabuhayan. Sige, me, kain ka dahil uwi na tayo, padilim ng panahon. Oh, pag dito tayo sa side view, iharap mo talaga yung tuwad mo. Ayan, maganda ganyan. Saan ka?
Saan ka pupunta? Saan ka? Uwi ka na? Sige, uwi na tayo. God bless everyone dahil gusto ninyang umuwi. Hanggang sa muli. Gusto na talaga niyang umuwi. Gusto mo na umuwi, gusto mo nang kakain pa. Dito, sagasaan ka dyan ng truck. God bless po, God bless po. Mag-ingat po tayo, lalo na sa ngayon. Parang may hybrid na COVID. Sa amin nga, hindi mabuting kalagayan ng probinsya namin ngayon. Kaya, God bless! Bye-bye!